A few moments later, 2 hours later. So for today's video, gagawin namin ay mukbang. Pizza. So, yellow cow. Ito yung pizza, nakuha namin siya sa booky. So, booky guys. Ilagay na lang namin dito yung application sa gilid. So, tapos, pagdating ko siya for work, 399 pesos. Talaga? So, open na natin siya. Ito yung itsura. Wow! So, dahil masama kami, iingitin namin kayo. So, syempre, hindi mo wawalan sa toppings. So, simulan na natin kumain. So, may hot sauce, fish, chili, bacon. So, umpisahan na natin ang pagkain ng napakasarap na pizza. Sobrang favorite kasi natin yung pizza, kaya yan. Hindi natin. Back na kayo. So, huwag mo lang hot sauce. Hindi sa ilalim. Ganda naman natin ito. Ayan. So, ito yung... At hindi lang talaga ako ubos nito dahil sobrang favorite natin ito. Hot sauce. Hanggang na daw sa live. Kayo na, mura na sa kapat. Pag pinagay siya na regular price, 800, 700. So, guys, tapos yung buko. Diba? Sila ko. Ito. So, itong flavor naman siya. Ito kasi parang siyang flavor. Okay, last bite ko na to. Bilang na to. Ang malungay. Ay, pa-shoutout nga pala kay Mami, yung QA namin. Tsaka ito na. Nakagawa ng palunan. Sobrang minumong namin sa sarili namin. Parang totoo yung kumain talaga. Kumain kami na. So guys, support nyo kami. Since bago na kami vlogger. Dito kami talaga sa camera, sa kaso. Dito nga rin ako. So guys, takot na namin. Bakit ba yan? Yes, kumain rin ah. Hindi niyo pa ba alam yung mga names namin, guys? Ako pala si Jen. I'm Tess. And we are the hamburgers. Oh my God! Wow! Magkakasama kami dati sa natin namin sa nung taon kami makati. Lubot kami dito sa may mawa. Ano, umaga na. Guys, natin na ako. Kayo ba pamitin na kayo? Kaya nakain namin yung tinanong. Bakit lang na yun?